Sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa. Para ng sa langit. Sige na. Gawan mo na ako ng ng painting ko. Ang tagal ko na kayang pangarap yun. Vanessa, tigilan mo nga ako. Tama na yan. Hoy! Teka nga lang, magkano ba pagpapagawa ng painting? Tsaka, gusto ko yung yung kasya sa dingding ng kwarto ko. Yung malaki, tapos yung maganda ako, syempre. Tsaka, hello, may pambayad ako, no? Ay, Vanessa, kinukulit mo na naman si Arthur. Okay lang. So, nasasanay na rin ako. Oh, pantawid gutom. Oh, kumain muna kayo. Gusto ko to. Good evening. Hi, Papa X! Ang ganda mo naman ngayon. Talaga. Ano ba naman yung suot mo? Ay. Bakit? Kari ko naman na. Ano ka ba? Oo, kere mo. Kere. Bango naman. Ay, Vanessa! Behave! Ikaw, ha? Yan. Buti nga, napagalitan ka. Hoy, ikaw! Nagsiselos ka lang. I-paint mo na kasi ako para it's na rin kita. Sa, tama na. Tigilan mo na ako. Diring-dire? Di nga pala ako magtatagal kasi night shift ako. Pero nagdala ako ng dessert. Oh, thank you! Ay, check ko muna si Miguel, ha? Tapos mag-umpisa na tayo. Dali. Tama? Tara po, ito po. Tama? Hindi na, ito na. Dami naman yan. Ang sweet mo naman. Lakas eh. Kung okay lang sa inyo at napapanahon naman, mag-reflect muna tayo. Lumaki tayo na dinadasal natin ito. Pero gaano katotoo sa atin ang mga salitang ito? Sinasabi natin, ama namin. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng ama sa atin? Anong ibig mo sabihin? Ang tinutukoy mo ba yung ama natin sa lupa o yung ama natin sa langit? Depende sa'yo. Pag narinig mo yung word na ama, ano ba ang naalala mo? Yung word na ama, ano ba ang naalala mo? I expected a lot from you, Alexander. What went wrong? My team didn't deliver, sir. Ang dami ko nang narinig mga recorded conversations with our customers, and some of your members are so unprofessional. Alexander! Alexander! Ikaw ang nag-train sa mga yan, di ba? Alexander! Ikaw ang nag-train sa mga yan, di ba? Just give me another chance. We'll do better next quarter. Just do it! Ang dami na nating kompetisyon. You, of all people, should know that! Gagawin ko po lahat ng makakaya ko. If your team continues to perform this way, might as well get rid of some of them. Maghanap ka na ng kapalit na competent. Tell me, can you really handle the pressure? The pressure? The pressure? Yes, sir. I'll do what needs to be done. Sige na, malis ka na. Wala, ano? Isa ka pa. Puro tanga ba lahat na nagtatrabaho dito? Mahirap ba sumagot ang tama? Ikaw, Alano, ilang buwan ka na rito? Ha? Tatlo? May gitatlo? Alam mo, I think I've already given you enough warning. I suggest get all your things and just get out of my sight. Ano pang hinihintay mo? Malis ka na! Sige na! Ayoko nagkakamali. Lumaki ako na ginagawa ko naman lahat ng gusto ng mga tao na kapaligid sa akin. Pero hindi ko naiintindihan bakit ba kahit pinagbubuti ko naman ng lahat, sumasablay pa rin. Okay lang. Hintay ka ba? Tapatin mo nga ako. May gusto ka bang mangyari? Wow. I like you. Straight to the point. Lumabas ka dyan, Sander! Hoy! Lumabas ka dyan! Ayoko! Papaluin niyo na naman ako! Bakit bumaba tong grades mo? Lumabas ka dyan! Pag hindi ka lumabas dito, wawasakin ko talaga tong pinto na to. Hindi ako nagbibiro, ha? Nasa top 10 pa rin naman po ako, ha? Ha? Top 1 ka ba? Wala ka kasing ginawa ko, hindi. Puro paglalaro. Oo, ano na nangyayari dito? Kausapin mo yung anak mo, ha? Alexander, buksan mo ang pinto. Anak, huwag mo na kasing galitin ang tatay mo. Nay, ayoko pang tumigil sa paglalaro ng volleyball. Ititigil mo yung paglalaro mo ng volleyball, ha? Ha? Ay! Ang atupagin mo, yung pag-aaral mo! Alex! Tama na po! Mahawa ka sa anak mo! Ayusin mo yung grades mo! Ang tutukan mo, yung pag-aaral mo! Hindi mo maayos ang grades mo, lumayas ka dito! Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo, eh. Ha? Mahawa ka! Mahawa ka sa anak mo! Titigil ka dyan, ha? Oh, no. Titigil ka, ha? Hmm? Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Inisip mo na ba kung ano ang plano ng Diyos sa buhay mo? Bakit plano rin ba niya na sinasaktan ng tatay yung sarili nilang mga anak? Baka naman pasaway ka kasi. Eh, mukha kang sutil, eh. Naitira mo ako, ha? Alam niyo, kahit mukha akong sutil, good boy naman ako. Weh, talaga lang, ha? Bro, wala ka bang ideya kung bakit layak kang sinasaktan ng tatay mo? Basta, galit na galit siya sa akin lagi. Hindi ko naiintindihan kung bakit. Sa lahat naman ng bagay ginagalingan ko, pero parang kahit anong gawin ko, tapatin mo nga, hindi siya nagiging masaya. May gusto ka bang mangyari? Wow. I like you. Gusto rin kita. Straight to the point. Mm-hmm. Kulit lang, ha? Powder lang. Bilisan mo. Alexander! Huwag na huwag kang tatamad doon, ha? Tumulong ka sa auntie mo. Makisama ka sa mga pinsan mo. At ang asta mo dito, huwag na huwag mong dadalhin doon. Alexander, sinasabi ko sa'yo, huwag na huwag mo akong papayain sa uncle mo. Uuwi-uwi ka naman dito kapag bakasyon. Bakit ba ayaw ni tatay dito? Hindi naman sa ganun, anak. Mas okay doon. Tsaka mas maganda ang mga eskwelahan. Bakit hindi niyo nasabihin sa akin yung totoo? Ano, Alexander? Nagbabagal ka na naman? Bilisan niyo nga! Sorry ka na lang sa tatay mo. Para saan po? May ginawa po ba akong kasalanan sa kanya? Hindi niya po ba ako mahal, ma? Sana iba na lang tatay ko. Sorry ka na lang. Pagpigyan mo na siya. Alam niyo, kahit malayo naman ako sa tatay ko, siya pa rin yung iniisip ko eh. I wanted to continue to please him. Kahit alam ko namang baliwala lang to sa kanya. Pero nasabi mo na ba to sa kanya, lahat na to? Hindi ko na rin sinubukan. I was hoping na may masasabi siya sa akin maganda kahit, alam niyo yun, ginawa ko lahat ng makakaya ko. Well, pero alam niyo, mabait yung uncle ko. Sobrang bait. Sa kanya ko naramdaman yung hinahanap ng anak sa isang ama. At least, kahit pa paano, may nagparamdam sa'yo ng pagmamahal na yun, di ba? Tama. Malaking bagay na yun na dapat mong ipagpasalamat sa Diyos. Oo naman. Alam ko naman yun. Grateful naman ako sa uncle ko. Tsaka, mabait talaga yun. Pero siyempre, iba pa rin yung hinahanap ng anak sa isang totoong ama. Alam mo, Papa X, pwede mo naman ma-feel yun sa ibang fafa eh. Gaya ko. Etos. Etos lang. Anyway, hanggang dun lang muna. Marami pa sana akong gusto ikwento, pero hindi pa ako handa eh. Okay lang. Oh, pwede ako naman? Yep. Okay lang ba sa inyo kung ikwento ko lahat dito? Mm. Meron akong mga pasabog. Okay lang ba? Okay lang. Ay, mukhang mahaba yan ah. Gabi na eh. Uwihan muna tayo. Hoy! Kung ayaw mo, hindi wag mo. Ready or not, here I'm come! Ay, teka muna. Sandali. Lumiyak yung ano ko, sandali ha. Alis na rin ho ako. Ay! O, sige, sige. Uy, may pasok pa ako. Pasok pa ako. Grabe to. O, sige, ikaw na lang. Eto na yung kwento ko. Sandali. Share lang ako. Tsaka muna, kain ka muna. Wow! Wow, ang saya naman. Mag-isa lang ako. Wow. Okay, so ito yung unit. Oh, ito na ba yun? Actually, konti na natin. Gusto ko yung mga mature. Marunong kasi silang mag-alaga. Kasi ito yung magiging cabinet mo. Lahat handang ibigay sa'yo. Pati mga pangarap mo. Handa nilang suportahan pag nagustuhan ka. Oh, ang ganda! Ang laki! Malaki talaga siya. Uy, parang gusto ko na to. Ang ganda nito. Okay, so good na yung magiging terms. So ano siya, 1 month deposit, 1 month advance, tapos kailangan ko 11 post-dated checks. Ah, hindi. Okay lang, ikakash ka na lang kasi darating na yung monthly ko. So ang ganda yung nasa yun. So, ready na ba to for Occupy? Ready for occupancy, oo. Yun nga. Yun yung ibig ko sabihin. Anyway, gusto ko sana to kaya lang. May mas maliit ba dito? Kasi meron pa akong bibili na laptop. Ay, meron kami mas maliliit na rooms pero nasa ibang floor. Gusto matignan? Sige. Okay lang ba? Halika. Ang ganda dito talaga. Ganda talaga. Picture tayo. Uy, ang ganda. Tara, tignan natin yung iba. Number JA217 scheduled to arrive at 9:45 AM from Baghdad is delayed. Once again, flight number JA217 scheduled to arrive at 9:45 AM from Baghdad. Hello, Ronald. Delayed yung flight ni Rocky. Tawagan na kita ng oras mo kung suduin ha, para makabalik tayo sa studio. Okay. Uy, girl. Puti ba yung nantay mo? Hindi na darating yun. Sa susunod, hapon na lang hinapin mo. Hello, Ronald. Balikan mo na nga ako dito. Para makabalik na ako sa studio. Sige, te-text kita ng oras. I don't care to you! You lied to me! I wait for you and you not show up! I really wanted to be there. My wife, she's just been suspicious. Suspicious? Suspicious mo mukha mo! You lied to me and I look very stupid there! I'm sorry, honey. Just listen to me, please. We can't go on like this anymore. Let's lay low for a bit. What? Before you told me you are divorced. I don't care. You're not the only one anyway. There are many there naman that would like me, no? You're such a liar. I hate you. You're such a liar. Someday we'll have our time. I'm sorry, Vanessa. Please let me explain. No! No, explain. You lied to me and I hate you. I will hate you forever. Buti na lang nabayaran ko ng buong taon yung bahay na to. Hindi ko alam. Wala siyang binabanggit. Sorry. Pare-pareho kayo na sinasabi. Tuwing kailan siya nandito? Pag may oras lang. Pag nandyan, andyan. Ilan ang anak niyo? Isa lang. 7 taon na siya. 7 taon? 7 taon niya akong niloloko? Mga hayop kayo. Ang kapal ng mukha mo. Ang baba ng uri ng pagkatao mo! Pasensya ka na, hindi ko alam. Sinira mo ang buhay namin. Napakahayop yung dalawa. Marami ng beses sa ginawa niya to, pero hindi ko alam nagbunga ang kahayupan niyo! Patawarin mo ko. Hindi ko talaga alam. Walang kapatawaran ang ginawa mo! Mas madalas na nga ako umuwi dito eh, di ba? Mas mahal kita kaysa doon. Alam naman yun. Kita mo palagi ako nandito. Huwag ka't magalit. Ewan ko sa'yo, diyan ka naman magaling. Alam mo, hindi bagay sa'yo nakagalit. Ganda-ganda mo lang. Mukha hawakan. bango-bango ka. Carlos? Sweetheart, huwag ka na magalit. Mamawa ko. Sige na. Ikaw naman natin. Carlos, ano ba? Nagagiliti ako. Eh, bango-bango. Bango-bango na. Kaya, doon tayo sa kwarto. Sweetheart, Vanessa! Pumasok ka na! Gabing-gabi na! Magandang gabi po. Masok ka dito! Bye! Ay, salamat sa pagkatanda. Bukas ulit. Apo ka nga doon! Ano ba yung suot mo? Magpalit ka nga! Sino yung mga kasama mo? Mga kabarkada ko! Barkada? Mga lalaki yun ah! Sumasama ka na ganyan ang itsura mo? Naghahanap ka ba ng disgrasya, ha? Magpalit ka na suot mo! Magpalit ka na suot mo! Ako! Ito na nga! Magandang gabi sa ating mga taga-Masuri. Loko! You're very excusing me. Oh, talaga lang ah. Gusto ano talaga ito? Pwede pong magtanong. Kasi po, ano, kwento ko lang po. Kasi po, ano, show niya naman. Nahilig tong isang to. Ano po, kayo naman eh. Ano po, nung una, masarap, tapos nung... Ay, alam naman. Ah, wait, my camera is malabo eh. It's blur. Can you please give me a new one? Ay, galing naman itong kausap. Ano po, kasi may nangyaring mga hindi maganda sa amin. Alam kung bakit parang ano, ayaw niya na gano'n, so... Fine. Kasi po ano, O, Vanessa, pakibasa nga yung ino. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Well, hindi naman siya nagkulang sa nanay ko. Kaya nga siguro hindi siya maiwan kasi hindi naman kami nagutom kahit kailan eh. Ganyan din ang ama natin sa langit. Kailanman hindi kanya pinabayaan. Teka lang, hindi pa babayaan? Sorry ah, pero... Hindi ko talaga matanggap yung sinabi mong yun, in fairness ah. Kasi kung ganun, bakit meron pa rin masasamang nangyayari sa buhay natin? Nagkahanap ka ba ng disgrasya? Vanessa! Tulungan mo nga ako dito. Oh, ano nangyari sa'yo? Tikitingin mo nga tong bawang. Nay, akin na. Oh, ano ba yun? Ay, itong sibuyas. Nay. Oh, ano ba yun? Sabi mo ang diretso. Dahil na yung tatay mo, wala pa tayong pananghalian, no? Buntis po yata ako. Buntis po yata ako. Ilang kawalang dinatnan? Dalawa. 3 buwan. Sigurado ka? Diyos me naman, Vanessa. Hindi pa ba sapat ng kayahan ko? Dumagdag ka pa. Pinalayas ako ng nanay ko. Eh, bago pa dumating yung araw na yun, gusto ko na rin umalis eh. Eh, yung baby mo. Ako dapat ang inaalagaan nila nung mga panahon na yun, di ba? Nandun ako, wala akong ibang masabi kundi, Diyos ko, tulungan mo ko, tulungan mo ko. Alam niyo, sorry ako ng sorry. Hindi ko man lang alam yung gagawin ko. Eh, kasalanan naman nila lahat ng to eh. Diyos ko, ang bata-bata ko pa para mag-alaga ng bata, no? Narinig ng Diyos ang dasal mo noon, Vanessa. Hindi madamot ang Panginoon. Walang kasalanang hindi niya kayang patawarin. Nung umiyak ka, nung humingi ka ng tawad, narinig ka niya at hindi ka niya pinabayaan. At handa siyang patawarin ka ngayon, pero kailangan mong isuko ang iyong buong buhay sa kanya at tanggapin mo siya bilang iyong tagapagligtas. Ay! Magnanakaw! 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 Hay! Mandarukot! Ining, salamat ha! Magnanakaw. Pero mahuli yung mandarukot na yun. Ining, parang okay ka lang ba? Ayos lang pa ako. Parang hindi maganda ang lagay mo ah. May kasama ka ba? Okay lang po ako. Taga saan ka ba? Ay! Naku, teka! Sandali! Halika! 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 Halika, tulungan kita. Bye, Mother! Oy, Christine, agahan mo bukas, ha? May catering tayo. Yes, Mother! Hoy! May papakita ko sa'yo. Taran! Ang cute na. Ang cute naman. O, diba? O, ito, para sa'yo to. Salamat. Magtagal ba kayong magkakilala? Mga tingin pa saan kami nagchat-chat. Panay yung padala ng moko. Pero hindi pa lang makabuelo sa anda. Kaya, pa-100 lang remittance. Di nga! Oo. Teka lang. Oo. Eto siya, oh. Matanda na. Pero may asim pa yan. At blue eyes dye. Oo nga. O, diba? At eto pa. Atin-atin lang to, ah. Pupunta daw dito sa Pasko. Talaga? Gusto daw makilala yung pamilya ko. Eto na. O, diba? At eto pa, marami daw kasama. Mukhang maghahanap din. Vanessa, bilisan mo dyan. Tulungan mo ako dito sa kaha. Apa, apa. Sama mo naman ako minsan po mag-i-internet ka, ha? Oo naman. Sige, sige. Bye-bye. Salamat, ah. mangyari sa akin yun? Bakit hinayaan ng Diyos na mangyari sa akin yun? Makasalanan lang talaga ang mundo at may mga taong gagawa at gagawa ng masama sa kapwa nila. Kasi wala silang takot sa Diyos. Ewan ko, siguro malas lang talaga yata ako sa mga lalaki. Vanessa, huwag kang magagalit sa akin, ha? Minsan kasi, ang tigas ng ulo ng tao. Ako, ikaw, yung dalong yan. Oh, bakit ako? Ito lang, oh. Pinipilit natin yung gusto natin. Palagi ko, panahon na para bigyan natin ng pagkakataon ng Panginoon na pakita sa atin ang Kanyang pagmamahal. Siguro wag muna nating hanapin sa iba. Hi! Yes, ma'am. May I help you? Fine, thank you. Ate Nika, yes. Pwede ba kay Steve Trotter? Steve Trotter? Yes. Steve Trotter as in Trotter, T-R-O-T-T-E-R? Double T. Sorry, ma'am. Wala po kaming guest under that name. Ate, sabi niya magmi-meet kami dito sa hotel na to. 3 p.m. nga po daw eh. Galing siya, Colorado, America. Pa-check naman po ulit. Okay. Sorry, ma'am. Wala po talagang reservation under that name. Ate, imposible po kasi yun. Ito po, oh. Ito po yung picture niya. Check naman po ulit. Po. Sige. I'm sorry, ma'am. Wala po talaga. Sige po. Salamat. Sander, ikaw muna magbasa ng verse natin. At patawarin niyo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Sa lahat ng mga naikwento niyo sa akin, meron ba kayong mga tao na kailangan patawarin? Hindi ko alam kung galit ako sa kanya eh. Kasi bata pa lang ako, wala na siya. Ngayon, nasanay na akong mabuhay mag-isa. Hindi ko matandaan eh. Once again, congratulations to Arthur Miyaga, an up-and-coming artist, for winning the first place. So everyone, we would like to invite you, the family, the guests of our winners, to come up here in the stage para sa konting picture-picture man lang. Tara, kita kayo! Oh, Arthur, congrats. Ang ganda talaga ng entry mo. Sana yung family mo? May kasama ka ba? Tawagin mo na. Wala po akong kasama eh. Okay, so everyone, Mr. Photographer, tara, tara. Guys, compress tayo para group shot. Tara, tara. Okay, dito lang ha. O, tingin lang dito sa akin. Ready? O, smile lahat ha. 1, 2. O, isa pa mga bata. 1, 2. Okay, thank you. Saan tayo kakain? Dito na. Yes, thank you kayo lahat. Maganda? Oo. Yay! Ang galing ko, no? Sabi kasi ng papa ko, paborito daw niya yung mga drawings ko, eh. Ikaw, kailan dadating papa mo? Hindi ko nga alam, eh. Ah, ganun ba? May gera daw dun, eh. Alam mo na yun. Pero ako, hindi mo na ako papabalik doon. Masyado ng magulo. Ano sabi sa POEA? Nasa amin naman kung gusto naming umuwi o hindi. Anyway, may makukuha pa ako sa contribution ko doon. Alam mo, hanap na lang muna ako ng jeep pampasada. Taste-taste na lang muna. Uy, huwag ka maingay ha, pero sabi ng lola ko, si Papa daw na nasabugan ng bomba habang dinadrive niya yung truck niya. Uy, mag-drawing ka din. Tignan mo, sabi ng Papa ko, mas namimiss daw niya ako kapag nakikita niya yung drawings ko. Kita nga. Gusto ko laging masaya, makulay. Meron kasing mga eksenang bumabalik-balik sa isip ko. Pag nagpipinta ako, yun ang nakikita ko. Hindi ko alam kung nangyayari pa talaga o gawa-gawa ko lang. Kayo po ba si Arthur Miyaga? Ay, napapirma po. Okay, thank you po. Thank you po. Oh, Vanessa, anong nangyari sa'yo? Problema nun. Wala kasi akong masyadong naaalala sa tatay ko. Ano bang dapat na maramdaman ko? Dapat ba akong magalit? Ino doon na tinatayang nasa 1,000 overseas workers. Sa pinakahuling update ng DFA, 8 Pilipino na ang naiuulat na nadamay sa pambobomba sa Iraq. Hello? Mel, hindi na lang muna ako tutuloy ha. Pinawi ni Alamid yung Ukraine. Sensa na. Kusapin ko na si Arthur. Arthur, kausapin ka daw ng papa mo. Hello, Daddy. Susundin na po namin ikaw sa airport. Merry Christmas, anak. Hindi muna makakauwi si Papa. Ano ba ang gusto mong regalo sa birthday mo? Mario Brothers po. Ah, sige. Sa sweldo, bibili ni Papa yon para padala ko sa'yo sa birthday mo. O, buksan mo mamaya yung mga Christmas gift na pinadala ko dyan, ha? Okay po. Merry Christmas, anak. Merry Christmas. Umuwi ka na lang, Artemio. Hindi pa naman kami apektado gaano ng gulo. Sayang naman yung maiipon natin kung uwi ako. Sige, tawag na lang ako ulit. Oh, sige, mag-iingat ka na lang, ha? Anak, madaming linuto si Mami. Gusto mo na ba kumain? O gusto mo mag-open ng gifts? Open. Halika, open tayo ng gifts. Lahat yan, puro sa'yo. Anong gusto mo i-open first? Ayan, oh, dami-dami niyan. Want this? O, ito. Hoy, ano? Aala lahat ng pagkain mo! Ayan na. Hoy, akin lahat ng pera mo. Ubus ko na. Sinungaling, may pera ka pa eh. May pera ka pa pala eh. Wala. Welcome home, Papa. I miss you, Papa. Ano nga yan? I miss you, Papa. Duwag. I miss you, Papa. Mahal na kaya ako? Hindi ko matandaan eh. Papa! Papa? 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 Mama? Papa? Ang dami kong tanong na hindi nasagot. Siguro kasi wala namang kumakausap sa akin. Kamusta ka na, Arthur? Pasensya ka na at matagal-tagal akong hindi nakasulat. Simula nung namatay ang tatay mo sa gera, bumuha na rin ang mundo ko. Napabayaan kita. Lumaki ka na nga na wala ang tatay mo, nakisabay pa ako. Kahit anong mangyari, mahal na mahal ko kayo ni Arthur. Artemio? Gumuho na rin ang mundo ko. Napabayaan kita. Lumaki ka na nga na wala ang tatay mo, nakisabay pa ako. Papa? Mama? Alam ko hindi sapat ang mag-sorry lang sa'yo. Babawi ako sa'yo, anak. Ngayon, pinipilit kong bumangon at mag-umpisa uli. Hinanap ko lahat ng mga bagay na magpapaalala sa akin ng iilan nating araw na masaya. Sama-sama. Buo ang pamilya. Buti ka nga eh. Wala kang memories ng tatay mo. At least, wala kang babalikan. Wala kang highlights, words, trauma. I guess tama ka. Pero alam mo, pinangarap ko pa rin na makasama yung tatay ko. Anyway, Rebecca, sabi mo mahal ako ng Diyos, di ba? Hindi ko pa rin lubos maintindihan o maramdaman. Pero mas gusto ko pa siyang makilala. Ayos to bro ha. Medyo iba ha. Bakit to? Ano, may pinupuntahan kasi ako ngayon eh. Ang dami ko natututunan. Ano yun, nakapunta ka na ba sa ano, Bible study? Yun ba yung ano, praise the Lord? Pare, mas personal yung tinuturo sa amin dun eh. Anong ibig mo sabihin dun? Para yung pagmamahal ni Jesus, ng Diyos natin. Oo, madalas natin siya naririnig sa simbahan, kung saan-saan pa. Pero ito, parang mas naramdaman ko siya eh. Alam mo yun, yung hindi lang mababaw. Paano ko ba sasabihin to? Pare, ang linaw, pero di ko mag-gets. Pare, pwede pala maramdaman yun, no? Hari, kung may oras ka, gusto mo sumama ka sa amin minsan? Tumigil ka. Pwede ba makasalanan doon? Baka masunog lang ako. Ano ka ba? Brad, kung makasalanan ka, para sa'yo talaga yun. Para sa atin. Oo? Oo. Kumusta yan? Sige, teka. Huwag kang malikot, ha? Sige, sige. Ito, malalim to. Aray! Masaya pala ito! Hindi ko alam kung naalala mo ito. Tandang-tanda ko yung saya ng tatay mo nung kasama kayo. Yun na pala ang huling pagkakataon. naririnig niya lahat ng panalangin mo, ninyong lahat. Sige, ituloy natin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Nabuhay ako na sinusunod ko kung ano yung nagpapasaya sa tatay ko. Ngayon, gusto ko yung gusto ko naman. Ay, sorry! Hindi, ayos lang. Ayos lang. Gusto makita? Hindi na. Sige. Sige. Tungo sexy. Relax. Teka. May nakakita na ganito? Oo, yun. Mas okay ito eh. Oo, grabe. Mas okay. Okay lang. Hinihintay ka ba? Parin mo nga ako. May gusto ka bang mangyari? Wow. I like it. Straight. Straight to the point. Mm-hmm. Wait lang ha. Powder lang ako. Bilisan mo. Sa mami mo katingin ah. Gusto mo ba? Bakit? Gusto mo rin ba? Saan tayo? Ding yung bato, ding! Tara! Ten. Sinasabi ko na nga ba? Hindi na po. Walang bakla sa pamilya natin! Sinusumpa ko, pag merong bakla sa pamilya natin, papatayin ko! Dahil na yung tatay mo, wala pa tayong pananghalian, no? Muntis po yata ako. Muntis po yata ako. Kailan ka walang dinatnan? Dalawa. 3 buwan. Sigurado ka? Diyos me naman, Vanessa. Hindi pa ba sapat ng kahihiyan ko? Dumagdag ka pa. Sino ka man yan? Sino ka man yan, Vanessa? Ay! Lintek, Vanessa! Sinong ama niyan? Magsalita ka! Sinong ama niyan? Tay! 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 Malandi kang bata. Nilokadyo ka mga malagya kayo! Malandi kang bata ka! Mga malagya kayo! Bitawan mo ko! Lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka! Malandi kang bata ka! Lumayas ka! Ay, hindi totoo yan! Makinig ka! Lumayas ka! Makinig ka! Hindi kita kailangan dito! Lumayas ka! Lumayas ka! Hindi ka na, pasok tayo sa loob. Huwag mo paliwalaan yung anak mo, nag-iimbento lang yan. Hindi ka na. Sarili niyang anak. Naku, mga malagya kayo! Bakit hindi ako pinaglaban ng nanay ko? Madumi. Papa, ang uri ng pagkatao mo. Kasalanan ng mga magulang mo. Pero lahat tayo nagkasala, Vanessa. Wala ni isang malinis sa atin. Ganun na lang ang sakripisyo ni Jesus nung namatay siya sa krus. Namatay siya para sa kasalanan ng mga magulang mo at para sa mga kasalanan nating lahat. Sorry, please. Oh, Rebecca. Uy, may mga miss call si Sander sa akin kagabi. Tinatawagan ko pero hindi sumasagot. Sandali lang, Rebecca, usap tayo minsan, ha? Oo. Sa'yo. Sander? Sander! Sander! Ano nangyari sa'yo? Sander! Tulong! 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 Hindi na mababago ninuman ang ginawa o hindi ginawa ng mga magulang mo. Pero ikaw, sa sarili mo, sa tulong ni Jesus, pwede mong baguhin ang lahat ngayon. Manalangin tayo. Ama namin sa langit, patawarin niyo po kami sa lahat ng nagawa naming kasalanan sa inyo. At tulungan niyo kaming magpatawad sa mga nagkasala sa amin. Isinusuko namin mula ngayon ang lahat ng sakit sa aming puso. At tulungan niyo kaming ayusin ang mga nagulo naming buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Tuloy-tuloy ang ikot ng mundo. Hindi titigil ito dahil sa mga kasalanang nagawa sa atin at mga kasalanang nagawa natin. Pero hindi pa huli ang lahat. Ang lahat ng masakit na pinagdaanan at luhang iniiyak mo, nakikita lahat ng Diyos Ama. At sa tamang panahon, matatapos din. Pare-parehong may mga pagkukulang sa atin ang mga ama natin. Si Sinisisi ko ang tatay ko sa mga bagay na pinili ko nung lumalaki ako, na inakala kong magpupuno sa pagmamahal na hindi niya naibigay sa akin. Pero salamat sa isang taong nagpakilala sa amin sa Diyos Ama, na nag-iisang perpektong tatay. Ganun na lang ang pagmamahal niya sa atin, na sinakripisyo niya ang nag-iisa niyang anak na si Jesus para bigyan ng kulay ang mga madidilim nating nakaraan. Minahal at handa niya akong patawarin kahit nung makasalanan pa ako. Siguro, yun din ang dapat na isukli ko kahit hindi madali para sa akin. Hindi pa ako lubos na handang magpatawad. Pero gusto ko nang sumuko at sumunod sa kalooban ng Diyos Ama. Nay. No? Wala na siya, anak. Anak. Patawarin mo ako, anak. Sorry. Sorry din po. Sorry ko na. Sorry. Anak ko. Ang kwento ng buhay mo ay magiging regalo ni Jesus para sa ibang tao na pareho ng pinagdaanan mo. Isuko mo lang ng buong buo ang puso mo at buhay mo sa Diyos Ama at bibigyan ka niya ng bagong simula. You've just watched the lives of Vanessa, Sander, and Arthur. Three different people, but each of them had fathers who hurt them in different ways. For one, na-abuse siya. Yung isa naman, parati siyang wala. He was always absent. For all those important occasions, important dates, he was always absent. Yung isa naman, demanded perfection. Kung hindi siya number 1, hindi po pwede. Lahat po sila ay nasaktan. They were all deeply hurt by their fathers. But you know what? I'm not perfect. Wala namang perpektong ama. But God, our Heavenly Father, forgave us. That's why we too need to be able to forgive. But our hearts must be ready. Our hearts must be right. And there's only one way to make your heart right. And you know how that way is? To give your life to Jesus Christ, to offer your life to Him. I want to lead you into a prayer, a simple prayer, a prayer to receive Him as your Lord and Savior. Pray with me this prayer. Kailangan po nanggagaling sa puso nyo. Let's pray. My Heavenly Father, I come to you right now. I know you are loving. I know you love me. I know you sent your Son, Jesus, to die on the cross for me. So right now, Lord, I confess that I'm a sinner. And I need forgiveness. So right this moment, Lord, I come to you and I repent from all of my sins and ask you to cleanse me. Make me new. Give me a new heart, O Lord. Father, I open the door of my heart and invite you, Jesus, into my life to be my Lord and to be my Savior. Starting today, my life belongs to you. I pray this prayer in the name of Jesus. Amen and amen. Since this is Holy Week, we remember that Jesus Christ died on the cross to pay for all our sins. Remember, He also paid for the sins of your fathers, whatever those sins are, whatever He did to you. Lahat po yan, binayaran ni Jesucristo sa cross ng Kalbaryo. So right now, I want to invite you, if you're struggling with the pain, with the hurt, with the memory, hindi nyo makakalimutan yung ginawa ng Papa nyo sa iyo. He hurt you so deeply. He was not around. He betrayed you. He abused you. He was not there for you. He did not provide for you. Kung ano mang ginawa niya sa iyo, we can release forgiveness. We can set them free. We can free our own hearts from that pain and that bitterness. All we need to do is ask our Father in heaven to give us the grace and to give us the strength. Are you willing to pray that prayer to release your father and forgive him? Remember, God forgave your father. And the Word of God says, we ought to forgive the people who hurt us, those who sinned against us, so that our Heavenly Father will also forgive us. Tsaka importante po yung sinabi sa Deuteronomy 5:16, honor your father and your mother, so that we will live long, and that all will go well for you. So siguro iniisip nyo, paano ko i-honor yung papa ko? Siyang sinaktan niya ako. He hurt me, he abused me. Ganito po, we separate your father, yung pagkatao niya, his personhood, from what he did to you. Yung behavior niya, yung kasalanan niya, we don't agree with that. But we separate him because he is still your father. And remember, God forgave him for what he did to you. Let's pray. Let's ask God for strength. Let's ask God for the grace to pour into your life. Let's do that now. Just say, my Heavenly Father, I cannot forget the pain. I cannot forget the memory. I cannot forget the hurt and the things my father did to me. But Lord, I know you love my father. I know you sent your son Jesus to die for the sins of my father. And so today, Lord, I choose, I decide in my heart to forgive my father. Lord, I forgive him for the pain he has caused me. I forgive him for the abuse. I forgive him for deserting me, for leaving us, for never being there for me, for not providing. Lord, I choose to release forgiveness. Even right now, Lord, would you pour your grace into my heart? As I choose to forgive my papa, I release my papa, Lord. And I loose myself from any pain, any bitter memory, any hurt in the past. I cut myself free now by the power of the Holy Spirit. And I just release my papa right now. In the name of Jesus, I decide today to release and forgive my father. Thank you, Lord, for this strength. Thank you for your grace that starting today, I am set free. I now have a new heart. In the name of Jesus, amen and amen. Kapatid, if you prayed that prayer, please call the numbers that are being flashed on the screen. Pwede rin kayong mag-text. Our prayer counselors are standing by 24 hours a day, 7 days a week to pray for you. Kung meron kayong iba pang prayer request, andito po sila to pray with you. Please make that call right now. Tila ba ang buhay mo? ko'y patunay na lahat tayo'y malaya. Salamat kaibigan, salamat ama, salamat.